talaga yung naranasan ko ngayon na ito talaga yung first time ko na sinabihan ako na yung ayusin mo yung ilong, ayusin mo yung mukha mo sa camera, how much more sa personal. Sobrang sakit. So hello guys, good morning Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng mga tao na nanonood sa vlog ko ngayon. So ngayon guys, for this vlog and for these videos ay may share naman ako guys. Alam naman natin guys sa Facebook account ko is ang dami ko ng bashers. Kahit nag-i-start pa naman ako guys, ang dami ko ng bashers. Ewan ko guys kung anong ginagawa nila sa kanilang buhay, kung bakit ako ginaganon nila. Pero ako ngayon guys is still pa rin, fighting. Grabe, 4 na yung bashers ko ngayon guys, is still yung bashers ko guys inaangat-angat. Grabe, hindi ko ma-explain guys kung bakit ang dami kong bashers, ewan ko. So ngayon guys, nakita natin sa thumbnail ngayon na yung thumbnail natin ngayon is umaangat daw yung views ko dahil kay Ate Flora May. Wala daw akong own na videos na malaki yung views. Ipapakita ko sa inyo guys, o i-explain ko sa inyo guys kung ano talaga nangyari, kung bakit kami pumunta kay Flora May Buholana. So ganito kasi yan guys, pinag-isipan talaga namin ni Renato Kilaton na pumunta doon sa bahay ni Ate Flora May Buholana. Kasi alam naman natin guys, si Ate Flora May Buholana ay isang sikat din dito sa Bohol vlogger. So kabilang siya sa sikat. So pumunta kami doon guys, pinag-isipan talaga namin ni Renato Kilaton guys na pumunta doon kay Flora May Buholana kasi gusto namin siyang makilala kung anong hitsura niya, kung ano yung attitude niya, kung sino or ano ang pagkataon niya, ganon talaga yung namin, kung bakit kami pumunta doon kay Ate Flora May. Tapos isa na din doon kung bakit kami pumunta is gusto namin makakulab si Ate Flora May kasi proud kasi kami guys na Bisaya kami, tapos Bisaya siya. Proud kami na naging sikat siya dahil alam nyo guys, kabilang din ako kay Ate Flora May Buholana fans club. So alam naman natin guys na maraming fans club si Ate Flora May Buholana. So yun guys, may nagbash na marami daw, dumami daw ang views ko dahil kay Flora May Buholana. Kung sino ka man po, hindi ko na i-mention yung name kasi ayaw ko ng gulo, malakas na gulo. So kung nakita mo tong vlog na to sir, I will explain you kung bakit kami pumunta kay Ate Flora May Buholana. Kasi po is, opo, totoo naman po na gusto namin mapataas yung views namin kasi yung mga katulad ko na small YouTubers is gusto na talaga namin na mapataas yung subscribers at yung views namin. Kasi alam nyo, yung mga small YouTubers katulad namin, katulad ko is nagsisikap talaga kami na maparami kasi alam naman natin guys kung wala hindi pa monetize yung videos mo or wala pang AdSense, kasi pag nag-vlogger ka tapos wala pang AdSense yung channel mo, wala talagang money yon. Kaya sumikap talaga kami na para parami yung subscribers at views namin para magkasahod kami, para makatulong kami sa aming parents, sa aming mga needs and wants, ganyan. Tapos parang may isang tao talaga na sabi niya na tumaas din yung views ka dahil kay Ate Flora May. Sa totoo lang, is totoo naman, pero yung punto talaga namin doon sir or ma'am, kung bakit pumunta ako doon kay Ate Flora May, kasi proud kami as a Bohol, as a Bisaya vlogger na nasikat siya dahil sa kanyang attitude, dahil sa kanyang the way siya magsalita. Pero as a vlogger din, isip isang tao, masakit din naman na piniim ka niya in personal message na huy, yung ilong mo ayusin mo, yung mukha mo sa camera ayusin mo, yung views mo ayusin mo. Parang syempre, 'di ba tao naman tayo guys na masasaktan, 'di ba? Hindi naman tayo like bato, like robot na hindi masasaktan.
may puso naman tayo guys na masasaktan. Sobrang sakit sa kalooban na kapwa Pinoy ay naging crab mentality siya, at kapwa Pinoy na nag-PM sa'yo na ganyan yung reaction niya, ganyan yung judge niya sa'yo. Alam ko naman guys na hindi lang ako nagkaganito, marami din na nagkaganito. So kaya ginawa ko na lang itong vlog para ma-share ko sa inyo guys, malabas ko yung anong feeling ko ngayon sa mga taong Pinoy. Para sa akin guys is maybe 50% or ewan ko na mga Pinoy na mga hindi nagsusuporta sa kapwa Pinoy. Yan talaga yung iniisip ko ngayon kasi sobrang sakit. Nakita naman natin guys sa vlog ko, yung umiyak ako kasi hindi ko na mapigilan yung sakit na nadama ko sa kanyang message. Sobrang sakit as a YouTuber. For us now guys, nag-continue naman ako guys at proud naman ako guys na may mga tao rin pala na nagmamahal sa aking channel at nagmamahal sa akin. So sobrang happy ako sa kanila. Kaya nga ginawa ko yung vlog para sa kanila kasi I'm proud. Kahit small YouTubers ako guys, proud naman ako sa sarili ko at sa channel ko na may mga tao na nagmamahal at nagsusuporta sa akin. So happy ako. Pero hindi talaga maiwasan guys na sabi nila is pag pinasok mo yung mga media like ganyan, pag sikat o hindi sikat, pag pinasok mo talaga yung media is may mga bashers talaga na gusto kang i-low down, gusto kang i-judge, gusto kang i-bash nila na ganyan-ganyan. Like, ngayon, nakita ko sa Facebook ngayon guys, or sa YouTube, is, di ba ngayon yung Miss Universe, nung preliminary at saka yung, katulad ni, bansa nating Miss Universe 2020, Rabia Mateo, katulad niya, binabash siya dahil hindi daw magaling siya sa, sa paglakad. Sa akin gan guys, is, si Rabia Mateo ay ginawa niya lahat. Ginawa niya lahat para i-show sa lahat na she is proud as a Filipino and half India. So I'm proud talaga guys ni Rabia Mateo kasi kahit ganyan siya, kahit first time niyang sumali ng ganyan ng Miss Universe, pero ibinigay talaga niya yung support niya, yung best niya. Kasi feel ko si Rabia is parang matahimik siya na person, parang wala lang, pero sa puso ko is parang may way siya, parang may gusto siyang i-show sa lahat, may papakita na surprising. Kaya i-pray natin si Rabia Mateo guys sa kanyang Miss Universe na I hope ay makuha siya sa top. Okay lang sa akin guys, kahit top siya or ma-Miss Universe siya, pero let's pray for her guys na I hope makuha natin yung ika-5 crown sa Pilipinas ni Mateo Rabia. So, good luck Mateo Rabia sa yung Miss Universe. So, ganyan guys, parang kinukumpara ko yung bashers ni Rabia Mateo at saka sa akin. Parang same lang kami. Parang gusto naming i-show. Umiyak nga si Rabia sa kanyang live stream ata yun. So, ganyan din ako guys. So, hindi na ako iiyak guys. Hindi ko na iiyak kasi parang lang. May mga tao talaga na ganyan talaga. So, ako ngayon is do the best, do the feeling, continue lang sa aking ginagawa ngayon as a vlogger kasi as soon as possible, may mga tao talaga na gusto makikulab sa akin, gusto na makipag-meet. Pero guys, masaya talaga ako guys na may mga tao na gusto makipag-picture, gusto makipag-chat sa akin kasi vlogger ba daw ako. So, I'm proud naman guys sa puso ko na masaya talaga ako guys. Yung may mga tao talaga guys na magtatanong na vlogger ka ba, ganyan. Parang nakaka-proud guys na wow, vlogger pala si kuya. So, pa-picture. So, nakaka-proud talaga guys. Nakaka-proud kahit hindi ka pa sikat, kahit small YouTuber ka pa, small vlogger. Pero grabe, nakaka-heart touch talaga guys. Sobrang saya ko talaga na may mga Pinoy na pa rin talaga na nasusupport sa'yo. So, maraming salamat sa support sa YouTube channel ko, sa mga nag-comment. Salamat. At may isa pa guys, yung
ayusin ko yung ilong. Ayaw ko nang umiyak. Hindi naman ako makaano guys, love talaga yung self ko guys, kahit ano o sino ka man, love yourself. Pero yung message niya sa akin na ayusin ko yung ilong, yung views nga, yung ilong, yung pinakamasakit is yung ilong. Ayusin ko daw yung ilong kasi yung ilong ko, yung camera ko daw is mas pangit sa camera, how much more daw sa personal na pangit daw ako. So, wala akong maisalita guys kasi yung Panginoon talaga ang nagbibigay kung sino ka, kung sino ako. Siya talaga mismo ang nag-create, nag-desisyon na yan talaga ikaw. Ay, ayan. Ang sakit sa kalooban guys na Pinoy pa rin na dinajudge ka sa sarili mo na yung ilong mo ay ganito. Hindi ko naman kasalanan guys na ganito yung ilong ko o ano ka man. Pero I love myself guys. Alam naman natin guys na love natin yung sarili natin. Pero pinakasakit talaga yun. Naranasan ko ngayon na ito talaga yung first time ko na sinabihan ako na yung ayusin mo yung ilong, ayusin mo yung mukha mo sa camera, how much more sa personal. Sobrang sakit. As YouTuber, parang nakakawala ng gana pero fighting pa rin ako ngayon. Kasi alam ko na may mga tao talaga nagmamahal sa akin pero gusto kong umiyak guys sa inyong harapan na ang sakit pero di ko kaya. Kasi nahihiya ako na umiyak pero kahit nga, hindi nga, guys, yung kapatid ko mismo, yung papa ko, yung mama ko na nakapagsabi, hindi naman ganyan yung papa ko, mga parents ko, brothers, sisters, hindi naman sila nakapagsabi ng ganun sa akin, guys. Bakit siya nakapagsabi ng ganun? So, sobrang sakit. Gusto kong gumawa ng paraan, guys, na maging gwapo sa camera. Pero paano guys kung maging gwapo ka sa camera kung wala ka naman ng gamit, di ba? So, I will do my best. I will do my best as a YouTuber. I will do my best. Parang ano guys, mahirap i-explain sa taong ganyan na nagja-judge na sa self mo na nagja-judge. Sobrang sakit. Now, parang nakawala ng gana. Pero fighting lang naman ako ngayon, guys. Pero I always pray to God, guys, na bigyan ako ng lakas ng idea na more strong heart para ipatuloy ko to kasi hindi ko naiiyak guys, ayoko nang umiyak talaga kasi nahiya na ako sa inyo, lalaki pero naiiyak. Pero yun nga guys, as a person nasasaktan talaga tayo guys sa mga taong ganyan. Ang masasabi ko lang sa mga bashers ko ngayon, kung napanood man ninyo to, maraming salamat sa pagbaba sa inyong mga message and personal message talaga sila guys sa akin. So maraming salamat sa mga bashers, at least nag-view sila guys pa. So ang masasabi ko lang sa kanila sa mga bashers ko ay I hope na realize ninyo before kayo mag-judge sa isang tao, ay sana pag-iisipan nyo kasi yung binabash ninyo is tao rin sila, tao ka rin, pero nobody's perfect naman guys, tama naman yan. Pero sana naman guys, kung mag-judge tayo or mag-bash tayo sa isang tao, dapat pag-isipan natin guys before tayo mag-comment or mag-message sa kanya kasi tao rin siya guys, ginawa naman niya yung best niya kung anong gusto niya, diba? So masasabi ko lang sa kanila is parang sila, parang crab mentality sila guys.
yung mga, parang unti-unti tayong ano, unti-unti tayong kanabitawang kuan guys, kibira padulong sa ubos. So gusto nating umakyat may itaas pero hindi sila gusto na aakyat na taas. So ang masasabi ko lang sa inyo is thank you so much for your bash nga message. Masakit pero kayan ko na rin to guys, kasi alam ko nandyan din yung mga tao nag-support at nagmahal sa aking YouTube channel. So yun lang po guys, maraming salamat at pasensya na kung dito ko nilabas yung mga heartache, charot, mga hinanakit sa sa puso ko ngayon na binabash ako as a small YouTuber. So maraming salamat sa mga tao na nagmahal, nag-support. Maraming salamat. At feel niyo guys na we all love each other and unity. So hayaan ko na lang yan mga bashers guys, kasi may kaibigan talaga ako na nag-message kagabi na hayaan ko na raw kasi pinasok ko to, kaya ko to. So maraming salamat guys, hindi na tayo iiyak kasi yung luha natin sayang na sayang. Kaya maraming salamat sa napanood, sa kung sino man ang nanood sa vlog today is more blessings and God bless. And salamat sa nanood sa aking vlog today. So I hope na-enjoy kayo at I hope guys may naibigay ako na motivation especially sa mga YouTubers na same ko at sa mga binabash dyan na same ko. Let's continue guys, kasi hayaan natin sila guys, na wag natin pansinin na naman sila kasi sayang sila guys. Wala silang nagawa sa kanilang buhay at tapos tayo isisikat na, charot lang. So maraming salamat guys at see you for the next vlog. Hangtod sa higayon guys, kita-kits na punta guys. Bye bye. We love you to all supporters na nag-support sa aking YouTube channel. Bye bye. See you for the next vlog. Bye bye.